gihapon sa kahanginan Art Bonhoff Jr. Before sa atong guest, teka muna ako sa ning isingit niya itong usa ka nag-trending kagahapon, bigajud lang ha. Char-char para pugong sa kalaay. Trending ni Bay. Alright. Ito muna ang nag-trending kagahapon. Grabe na niyo nga shares ba. May tungod ni sa usa ka motorista nga wala mag-helmet. Tanawan ninyo ha. Kunin nga wag kang lilingon. Ang audio po. Kaya audio lagi. Kantsawan na siya sa nag-video nga nagsulod nga sa Ano ko nabutangan ba na ako ni audio? Pero kung napalo mo siya yung audio ani. Wala na butangan sa audio. Saan man ko ninyo? Pero hindi ko doon ko sa oblihingi kay dahil pulis. Dahil pulis yan. Wala ang traffic light. Ang isa, ang angkas mo yung balaka ang nag-angkas. Ang gas ka, Tapos yung baba pa. Police of yun yun. Watay mga helmet o side mirror. Improvise. Kamu mga naminaw sa radyo, kami nga video nga na kamabrin sa ito nga television. Oo nga, pak, may traffic light, intersection, pula man. Pula, so stop. Dua sila, motor, ang driver o helmet, ang angkas mo o helmet. Why helmet? Okay na. Tawag pak, napunagson ng polis, nunong po, nagin sila. Abay yun sa ilang polis. Action sila ka na. Ayaw yung likin. Ay, gani, kaya pulis, siguro na istorya. Wa sila mamatipdi. Pag-clean na, pag-washing ka na after pintura-pin lang dali. Pinalukulit, Basi dili ka pandakop ang polis. Basi RTA dapat ni. Kung RTA siguro ni. Ay, pa siya ni sa madakpan siguro ni. Kung may ingon ni Jan Mascareña siya, pag lumingon ka, akin ka.